Hi guys! Welcome back again sa aking channel. My name is Jeefrey Maulawin and today's video is tuturuan ko kayo kung paano mag-transfer ng inyong money or pera sa Union Bank into Gcash. So advisable ito guys sa mga walang Union Bank card pero meron kayong Gcash. Lalo na kung meron kayong Gcash Mastercard. So magandang way ito guys kung paano nyo malilipat yung pera nyo sa Union Bank into Gcash. So, kung interested ka na malaman yung tungkol sa topic na ito, please panoorin mo lang ang buong video at huwag kang mag-i-skip. So, kung bago pa nga lang kayo dito sa aking YouTube channel, please subscribe and like this Facebook page and to our Telegram channel. So, before we proceed to our main topic, punta muna tayo sa ating every video giveaway. So yun guys, copy lang natin yung URL nitong ating last video and paste natin dito sa ating comment picker. Then, yung sagot dun guys is itlog or egg. So, itlog na lang kasi marami mas nag-comment nun. Get YouTube comments lang natin to. Ayan. So, may 38 na sumali. So, start na natin to. So, every video guys, namimigay ako ng 30 Gcash. So, congrats sa'yo, Jillen. And, isi-send ko na nga lang sa'yo yung iyong prize. So, para sa mga gustong sumali dito sa ating every video giveaway, i-comment nyo lang dyan sa ating comment section yung inyong mga thoughts about dito sa video na ito. And then, yung Gcash number ninyo. And then, abangan nyo guys kung kayo yung mananalo sa ating susunod na video. So, punta na tayo sa ating main topic. So, unang gagawin nyo guys, syempre mag-install muna kayo ng inyong Union Bank application. So, meron yan guys dito sa inyong App Store or Play Store. So, ayan. So, ayan guys, meron yan dyan sa inyong App Store or Play Store. So, ako guys, naka-download na ako nyan. And, papakita ko lang rin muna sa inyo yung aking Gcash. So, may kita nyo dito guys, yung aking Gcash is may laman siyang 63.15. So, mamaya lalagyan natin yan ng pera galing dun sa ating Union Bank. So, punta na tayo dun sa ating Union Bank. So, every open nyo guys ng inyong Union Bank account, lagi kayo hingian niya ng one-time password. So, yun guys, tumunog na siya. Ilalagay ko lang dito yung OTP. So, dito guys, may kita nyo yung aking balance dito is meron akong 58.55 dito sa ating Union Bank. So, may kita nyo rin guys, baka iba rin yung itsura ng Union Bank nyo. Dahil updated itong application ko. So, nandito na yung, may kita kayo dito send, receive, pay bills, buy, load, check deposit, visit branch, buy and sell, and activate card. So, yun. So, ganun lang guys. And then, may kita kayo sa baba na goals, insurance, and marketplace. So, ito yun. So, ito guys yung updated ng Union Bank application. So, para makapag-send tayo ng pera natin dito sa Union Bank into Gcash, ang unang gagawin natin is, click lang natin itong send money. Ayan. And then dito may kita kayong another Union Bank account, EON account, other banks or e-wallet, remittance, center. Then sa baba yung manage. So ang i-click natin dyan is yung other banks or e-wallets. Ayan. And then dito may pagpipilian kayong tatlo. So pwedeng sa PesoNet, INSTAPay, and then PDDTS. So, yung advisable ko dito is yung sa may INSTAPay. Kasi, ito nga nakikita nyo, free lang siya. And then, wala siyang cut-off. So, yung transaction limit niya is 50,000 lang. So, yun nga. And yung maganda dito guys is wala nga siyang cut-off. So, click lang natin to. So, dito naman guys, pwede kayong mamili dito sa may send money via account number, mobile number, email, and then QR code. So, kung supported ng phone nyo or laptop nyo yung QR code, pwede dito. Pero ang gagamitin natin is yung account number lang tayo dito. So, yun. Pwedeng huwag nyo na siyang galawin. And then dito naman guys sa select a bank or an e-wallet. So, yan. Click lang natin yan. And then dito hanapin nyo yung Gcash. Sa letter G. Ito. Kita nyo yan. Yan. So, click lang natin yung Gcash. And then dito guys sa baba, itong enter account number and then enter account name. Ilagay nyo dyan yung account number nung sisendan yung Gcash. Then yung sa baba is yung name nung Gcash na sisendan nyo nga. So, ganun lang. Lalagay ko lang dito yung Gcash ko. So, ilagay ko lang. So, after nun,
is dito naman tayo sa baba, notify the recipient. So, pwede nyo ilagay dito yung email ng inyong recipient and then yung number para ma-notify sila na nag-send nga tayo ng pera sa kanila. So, lagay ko lang dito yung sa akin. And then dito guys sa baba nung email and then yung number nung recipient nyo, is pwede rin kayo sa kanila mag-message. So, try natin mag-message. Thank you. Lagyan natin. And then after nun, is click na lang natin itong next sa taas. May kita nyo sa taas. Ayun yung i-click natin sa susunod. And click next. And then, lagyan natin dito guys yung amount na gusto nating isend dito guys. And then, may kita nyo dito sa taas yung pangalan at yung Gcash number nung sinindan nyo. So, lagyan lang natin dito yung amount. So, lagyan natin 50. Ayan. And then, may kita nyo rin pala dito guys sa baba yung remaining fund transfer limit natin. So, nasa 100,000 pa yan siya for today. So, may kita nyo rin dito, sabi, daily transaction limit to e-wallets is 100,000. Then, per transaction limit by InstaPay is 50,000. So, ayan. So, dito may kita nyo dito yung purpose. Pwede kayo mamili, fund transfer, payment, or donation. So, lagi lang natin dito is fund transfer. And then, click lang natin itong next. And then, dito, pwede nyo i-review yung inyong ita-transfer. So, nakalagay dito lahat ng info na nilagay nyo. Double check nyo lang guys bago nyo siya i-click yung transfer. So, ayan. Double check lang natin. Okay. And then, after nyo ma-double check, is click nyo na itong transfer PHP or kung magkano yung nilagay nyo. Click nyo lang yung transfer na yan. And then, hingian nila kayo ng OTP or one-time password ng inyong account. So, yan. Tumunog na siya. Lagay ko lang dito yung OTP. So, 274973. Okay? Then natin papasok siya. Ayan, nag-loading na siya. And then, transfer successful na daw. Yun, pumasok na siya guys. Tumunog na, narinig niyo naman. And then, pwede na tayo mag-go to dashboard or new transaction ulit kung may sisendang kayo. So, go to dashboard lang natin. So, may kita nyo dito guys, yung available balance natin is nabawasan na siya ng 50. So, kanina 58.55 yan. So, wala yun guys, fee ha. Walang gas fee yan. So, punta na tayo dun guys sa Gcash natin kung nadagdagan na siya. So, session time out. Lagay ko lang ulit dito yung aking OTP. I mean yung PIN. So, tingnan natin. Remind me later. So, yun. Pumasok na siya guys. Nakikita nyo guys. Naging 113.15 na yung ating Gcash or yung laman ng ating Gcash. So, ganoon lang siya kasimple guys. And kung may mga tanong pa kayo about dito or kung nalilito kayo, pwede kayo mag-comment dyan sa ating comment section. And yun, dito ko na rin siya tatapusin. Sana nakatulong sa inyo at nagustuhan nyo ang video na ito. Please like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify kayo sa susunod ko pang video. Peace!